Drop. Welcome to my channel. Ganito ba pag November? Malamig dito sa Chamonix? I don't remember last year. I think my clothes, right? Oo. I-video mo siya, Jem, para makita niyo. Kasi movies at kasi parang Ayan, sa Rio. Ihi muna siya. Ano ba gusto niyang gawin? Magpa-parking. Okay. Off ko muna to. wow! Cute pa. Tapos yung ano ko, sapatos ko, ano lang. On a qu'il est 11h40, bah on est à McDo. On a fait la grande marche dans la forêt. Tapos yung view, pagkakain ka. Ayan. Hi everyone. Yeah. Today it's been cancelled. Our trip to Genevois. Do I really have to do this? Maganda rin siya. Kasi baka kahit naman sa San Diego, meron, ang gusto ko sa San Diego yung isang tayo. Tikman ko nga yung bubble gum. Ayun yung hindi niyo napuntahan. Ah, yan mo siya. Glass. Napunta na kami doon. Ang puma.